Habang sumisikat ang araw, pumasok ang mga tanod sa baryo para rumesponde sa nabalitaang sakuna. Pero ang sumalubong sa kanila ay katahimikan na parang naputol ang hininga ng buong lugar. Sa gitna ng baryo, bumungad ang tanawin na hindi mailalarawan ng kahit anong salita. At bawat sulok ay may nakahandusay na katawan. Tanging mga mukhang nakadilat at naninigas sa matinding takot. Sinuyod ang buong baryo at hinanap ng mga tanod ang sinumang maaaring nakaligtas. Hanggang sa makarinig siya ng mahinang iyak. Sinundan nila ang tunog ng pag-iyak. Hanggang mapadpad sila sa gitna ng kagubatan. At doon nakita nila ang isang sanggol. Ngunit malinaw na hindi dapat iwan ang sanggol sa lugar ng kamatayan. Dinala nila ang sanggol sa isang matandang ampunan na pinapatakbo ng mga madre. Pinangalanan nila ang bata na Gabriel at inalagaan ito ng buong puso. Tahimik si Gabriel, sobrang tahimik, hindi umiiyak. Nakatingin lamang sa mga tao. Matagal, masyadong matagal. Paglipas ng mga araw, ang ibang mga bata ay umiiwas sa kanyang kuna. Sa pagdaan ng mga araw, ang mga bata sa ampunan ay nagiging matamlay. Parang nawawala ng gana at hindi makatulog ang mga bata. Para bang may aninong dumadalaw tuwing gabi. Kasabay nito, may kakaibang nangyayari sa paligid. Mga maliliit na hayop ang natatagpo ang walang buhay. Nagsimulang mabahala ang mga madre. Isang gabing malakas ang bagyo, nawala ng kuryente ang buong ampunan. Habang sinusuri ng mga madre ang mga silid, biglang napansin ng madre na wala sa kuna ang sanggol. Ang pasilyo ay nilamon ng dilim. Tanging patak ng ulan at tibok ng dibdib ang kaniyang gabay. Subalit kahit takot ang umuukit sa dibdib, lumakad siya ng marahan, maingat at may dasal. Hanggang sa sulok ng dilim, isang mahinang halakhak ang sumingit. At mula sa anino, gumapang ang sanggol.
Dali-dali niyang kinarga ang sanggol. Mabilis, mariin, halos kumakapit ang kamay para maibalik ito kaagad sa kaniyang kuna. Kinabukasan sa ampunan ay sabay-sabay na kumakain ang mga bata ng almusal. Habang naglalakad ang isang madre, bit-bit ang iba pang pagkain. Ngunit sa isang saglit, bumitaw ang kaniyang kamay. Kasabay ng pagbagsak ng kaniyang puso sa tanawing di inaasahan. Ang isa nilang kasamahan nakahandusay at may kagat sa liig. Agad silang tumawag upang kunin ang bangkay at bigyang dangal ang huling sandali. At nang magsara ang pinto ng opisina ng mga madre, ang lugar ay napuno ng takot na hindi nila mabigkas. Nagpulong sila, nag-iisip ng mga plano dahil hindi na ito simpleng pangamba sa kanilang ampunan. Kinagabihan, inihatid nila ang mga bata sa isang ligtas na silid. Tinakpan ng dasal ang bawat pintuan at iniwan ang sanggol upang masuri sa dilim ng gabing iyon. Isang gabing puno ng kaba. Isang misyon na hinulma ng pananampalataya at pangamba. Pagpasok nila sa silid, ang katahimikan ay tila may sariling hininga. At gaya ng kinatatakutan nila, wala na naman sa kuna ang sanggol. Hinagilap nila ang silid sa ilalim ng mga higaan, sa bawat sulok na maaaring pagtaguan. Ngunit walang kahit anong bakas. Hanggang sa mapansin nila ang dugo sa sahig, tila patak ng isang lihim na umaapaw. Dahan-dahan na lumapit ang isang madre nang may biglang tumulo sa kaniyang noo. Sumunggab ito sa madre, pero hindi na ito ang sanggol. Ang anyo nito'y pinilipit ng dilim at ang mga matay nag-aapoy. Sabay-sabay ibinuhos ng mga madre ang panalangin. At sa bawat dasal, ang halimaw ay napapaatras. Hanggang sa isang biglang iyak ang pumunit sa silid. Muli itong naging sanggol, para bang nakawala sa gapos ng isang sumpa. Maingat ngunit mabilis nilang kinuha ang bata, niyakap na parang huling pag-asa, at sa gabing iyon, dadalhin nila ang sanggol sa simbahan para mabigyan ito ng binyag. Muling naging halimaw ang sanggol at tuluyan itong tumakas. Samantala, agad nilang nilapatan ng paunang lunas ang sugatang madre. Sa gitna ng kaguluhan at pangamba, humingi sila ng tulong sa kapulisan. Umaasang hindi na madadagdagan ang biktima ngayong gabi. At ng gabing iyon, nagsama ang mga madre at ang mga pulis. Sa tahimik na paghahanap sa nilalang na gumising sa takot ng buong ampunan, sinuyod nila ang buong kagubatan hanggang sa may makita silang dugo sa isang halaman.
Dahan-dahang pumasok ang isang pulis. Muntik na itong barilin ng pulis para iligtas ang kasamahan. Pero pinigilan siya ng mga madre. Alam nila walang bisa ang bala sa nilalang na iyon. Ang tanging sandata nila ay banal na tubig. Binyag ng liwanag laban sa sumpa ng dilim. Itinapon ito ng madre sa tiyanak. At nakita nilang lahat ang mabilis na pagliyab ng epekto. Parang sinusunog ang mismong kadiliman na nakakapit sa katawan ng sanggol. Umagos ang sigaw ng sumpa habang gumapang ang nilalang palayo. Dahan-dahang sinundan ng mga pulis at mga madre ang halimaw. Habang unti-unting naglalaho ang anyo ng halimaw, hanggang sa harap nila, muling naging sanggol ang tiyanak. At sa pinakamadamdaming sandali, ang sanggol bagamat nanghihina na. Dahan-dahan itong gumapang, papunta sa bangkay ng kaniyang ina na naiwang nakahimlay sa gitna ng kagubatan, tila huling pagnanais na mayakap ng isang ina. Ngayon, ang mag-ina ay nabigyan na ng payapang libingan. Ang katawan ng sanggol sa wakas ay makakapahinga na sa katahimikan. Ang katahimikan na hindi niya naranasan noong isinilang siya.